Welcome to Atoy Customs. Nandito kami sa lumang Kia Carnival. So meaning, this one is about 2015 and below. So ito, Kia Carnival na to, ito yung may tatlong captain chair na magkakatabi na pwede mo tanggalin. So itong owner na to, pinasubok niya sa amin lagyan ng 2 captain seats. Sabi namin, ayaw namin lagyan dahil baka mamaya hindi siya maging tama. So, in short, first time namin ginawa tong ganitong customization. So katatapos lang namin, it turns out na naging okay. So lahat na may Kia Carnival na luma, panoorin nyo to para alam nyo kung anong pwedeng gawin sa Kia Carnival. Yung una-una ang Kia Carnival, masarap sakyan at saka maluwag. Pero yung tatlong upuan na nakakabit dito, lagi nahihirapan yung mga tao doon sa tatlo. So pinalitan namin yun ng upuan ng Atoy Customs na merong atras abante, nag-recline at saka nag-swivel. So una kong gagawin is yung sagad na recline. So ito yung normal na recline at pwede mo siyang ihiga ng todo. So yung higang tulog. So pwede dyan, yung atras abante, ito yung normal na. So atras, ito yung sagad na abante. At kung sakaling gusto mong kausapin yung nasa likod, ang kailangan mo gawin, ikutin. So ito, naiikot mo siya ng ganyan. So, first time namin nagawa to sa Kia Carnival, gusto lang namin i-share para yung may mga lumang Kia Carnival na nahihirapan rin na tatlong captain chair, pero happy ka naman sa Kia Carnival mo, isa to sa mga option na pwede gawin. So yung tatlong upuan yan na dyan, binaklas namin. So pwede nang ibalik, pero ibig sabihin, binaklas na namin dahil pinalitan namin yung dalawang captain chair. So guys, short video lang to. Kung sakaling nagustuhan nyo itong upuan na to, you can call our office at 3411-5858 at saka 34141068. So guys, thank you for watching our video and always remember, Jesus loves you and God bless. Please like, share, and subscribe. Like, share, subscribe. I hope na gusto niyo yung mga video namin, especially pinakita namin ngayon lang. So, guys, I hope na gusto niyo ang aming mga video. So, yan yung video na pinakita namin ngayon. And then, ang una niyo gagawin, please like, share, and press the subscribe button para makita niyo pa ang aming more videos. Marami pa kaming videos na pwede ipakita sa inyo. Lalong-lalo na kung mahilig ka sa kotse at mahilig ka sa mga customized van, perfect ang page ito. So guys, thank you for watching our video and always remember, Jesus loves you and God bless.